guys, welcome na naman sa panibagong video. Welcome po dito sa Colmar, France. O diba, nakapajama pa ako. Alas 12 na po pero maliligo pa ako. Ayan yung ating home caving or yung palibot. May pool dito pero syempre hindi gagamitin kasi malamig. Ayan malapit kami sa river dyan. Bit-bit ko po yung ano ko kasi maliligo ako. Ako lang, wala, andun sila si Ana tsaka si Rod sa Europa Park. Hindi na po ako bumalik. Yan, ito yung kanilang pa-CR. Mag-CR muna ako before ako mag-shower. Separate po kasi. Malinis naman dito. So, ito yung paano nila, pa-CR nila dito. Yan yung shower area. May hair dryer din. Ito siya. Yan. Ito para sa mga bata. So, yan. Normally, dito ako naliligo, guys. So, yan. So, yan. Yan. Hot and cold. So, ligo muna tayo, no? Hindi ko na kayo isama. Lain din kayo. So, ito na po yung aming tirahan or tinitirahan dito sa Colmar, France. So, yan. Dito po natutulog yung aking in-laws. Yan. Ang dami po niyang, ang dami niyang cupboards dyan. Daming pwedeng storage dyan sa, ayan, yung aming mga biscuits, coffee, mga baso. Ito dito. Pasensyahan niyo po yung kalat. Nagmamadali na kami every morning eh. So, yan. May dala silang toaster, oven toaster. Yan. Dito yung ref namin. So, yan. And then dito, I'm not sure. Dito yung mga utensils. May CR po dito pero hindi namin siya ginagamit this time. May mga gamit na nilagay si Bianan dito. Sana pala dito na lang ako nag-makeup eh. Yan. Para siyang CR sa aeroplano. Ayan. May mga slippers and shoes po dito. Pasensyahan nyo na. Hindi namin to siya ginagamit. Tapos may coat rack tayo dito. Mga jacket namin. And kami ni Ana tsaka ni Rod dito po kami natutulog. Dito. Ayan. And then nasasarado pala siya. Ito. Pero to create more space, inopen na lang namin. Hindi namin po siya sinasarado sa gabi. Simple lang na caravan yung aming kung saan kami nakastay dito sa Colmar, France. Ano pa yung malita ni Ana? Hindi na po ako naglinis today guys kasi alis na naman din kami. Ano nga po pala dito? Friday dito. So, on Sunday, uwi na po kami. And Sunday din, birthday din po ni Mr. So, hindi na po ako sumama today. Third day po namin dapat dun sa Europa Park. Kasi gusto ko nang maglibot-libot na mag-isa. Wala naman pong problema sa in-laws ko tsaka sa kay Ruth. Sabi nga niya sa akin, sure ka ba na okay ka lang na mag-isa? Sabi ko, okay naman. Tapos yung mother-in-law ko gusto sana niya sumama sa akin. Tapos na na kasi ni Ruth, may ticket na kasi siya. Yun nga po palang ticket nila kasi silang 3 o 4 may subscription sila doon sa FT-Link, di ba yung gusto ni Ana. So, once a year, may free ticket po sila dito doon sa Europa Park. Nakita sa inyo sa previous vlog namin. So, yun, 3 days kami dapat sa Europa Park. So, yung 2 tickets nila, tag-iisa. So, yun, nagbayad si Mr. ng extra tickets and then, I decided na sa 3rd day, hindi na ako sasama para may me time din naman ako ba. Sobrang, ni Mr. sobrang supportive. So, yun, yung benan ko, nag-worry siya. Sabi niya, sure ka ba na okay ka lang? Ihatid back ka ba namin? Sabi ko, wag na, magbabas ako. Sana yun naman po talaga akong mag-travel mag-isa. Kahit noong hindi ko pa nami-meet si Ruth, nakapag-travel na din po ako na mag-isa, like outside the Philippines or yung sa ibang lugar. So, but I understand my mother-in-law's concern naman. So, yun. And, samahan niyo po ako doon sa Colmar, doon sa kanilang center kasi napakaganda. Nakita niyo po sa start ng vlog na last time.
napakita ko sa inyo konti yung sa Colmar. And tomorrow, babalik din naman po kami doon sa city center. But today, I will just try to enjoy my me time. So, time check, mga ano na po, mga mag 2 o'clock na, and then wala pa akong kain. So, kakain na po ako, naka-fasting po ako. I really try my best to, to extend my fasting time kasi nga, yung kinakain ko during this vacation, hindi po siya all the time na naka-follow sa aking paglo-low carb because of course bakasyon po and medyo mahirap siya and always kaming on the go and mabilisan ganun. So yeah, and I also don't want my in-laws naman to feel a bit uncomfortable sa mga when it comes to the food choices, 'di ba? So yun, mahirap po siya pero tinatry ko na lang na i-extend yung aking fasting hours and tinatry ko din as much as possible to stick to still low carb although mahirap pero and also gusto ko lang po i-share na nag-i-effect na po yung aking paglo-low carb intermittent fasting at the moment ano na po siya week 4 ko ngayon and I've already lost siguro mga 5 plus kilos na going to 6 kilos but I'm not sure. After this vacation, I will check my weight kasi nga for sure magigain ako sa bakasyong ito. But we will see. I will let you know. So, itatry ko po na i-continue itong journey na ito and i-share ko din po sa inyo every now and then. Marami na po akong chika, no? This is about Colmar, France, yung aming bakasyong pamilya. Samahan niyo po ako doon sa city center. Enjoy po kayo sa video ito. On the way na po ako sa aking bus stop. May paparating na bus in 4 minutes. Let's see kung maabutan ko. Try natin yung bus dito sa sa Colmar. Pwede naman ako maglakad guys, 40 minutes. Pero gusto kong i-try yung kanilang bus.
nag-enjoy po kayo no sa paggala natin dito sa Colmar. Sobrang nice and nakapag-me time tayo. Sobrang gustong-gusto ko yung mga buildings nila, yung structures ng very quaint na buildings, yung narrow alleys, colorful houses. Basta ang gandang-ganda po. Ang Colmar, France, although France, part po siya ng France. So, malaking influence po dito pala yung sa Germany. So, makikita nyo sa structures ng bahay, mga bahay-bahay. Same siya po ng, ng pag pumunta kayo ng Germany. Same yung makikita nyo ganito. So, andito ako sa isang Vietnamese place. Nag-order ako ng cappuccino. So, ito yung lugar nila. Dito ako sa isang market. So, nahiya ako mag-vlog kasi. Nahiya ako mag-vlog kasi tinitingnan nila ako. Pero hindi naman nila ako kilala. So, buti na lang guys, binigyan ako ni Ruth ng me time. I can enjoy my time. Thank you! Nag-order din ako ng dalawang parang satay and then dalawang gyoza. Ito lang po yung aking parang free snack. Free dinner pa lang. May mama doon sa kabila na talagang tinitingnan ako. Tingin ka ng tingin sa akin na buwerduhan siguro sa akin. Ito lang dalawa kasi kumain ako kanina doon sa camping. Kain. A few moments later. Ayan, so nakabalik na po ako dito sa camping. Naglalakad na po ako papunta sa caravan namin. Nakapag-shopping ako doon, guys. May tinitingnan akong bag doon pero buti na lang hindi tayo nagpadala sa bugso ng damdamin, no? Tinext ko nga si Rod, pinicturan ko. Sabi ko, Papa, look, it's cheaper than in the Netherlands. Sabi niya, oo nga. Mag-save pa daw ako para mabili ko yun. Sportive yarn. So, andito na tayo guys. I hope nag-enjoy po kayo sa ating pa-video for today. So, happy ako na na-overcome ko yung takot na magbiyahe na ako lang mag-isa ba dito sa France, dito sa Colmar. Sabi talaga, i-challenge ko yung sarili ko na mag-bus ako. Normally guys, natatakot po ako magbiyahe na gumagamit ng public transport na ako lang mag-isa. Pero, syempre no, doon tayo makaka-learn na maraming bagay, maging independent, ganun. So yeah, masaya po ako na ginawa ko siya. And masaya din ako na supportive si Mr. sa mga ganitong maliit na bagay ba. So yun. Anyway, chika na ako ng chika. Maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat, Duy. Mush mush babush.